Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Umani ng libo-libong likes at positibong komento kamakailan sa social media ang pagkanta ng bata kasama ang kanyang mami. Mga kapuso, this morning ating makakakwentuhan si Altair Trabado kasama si Mami Ronabel Trabado. Good morning, Tay and Mami Rona! Welcome po sa Mornings with GMA Regional TV! Magandang umaga po. Magandang umaga po. Wow, I love it! Very energetic, napakaganda ng umaga. Maraming salamat sa inyong oras ha. Kamusta po kayo? Yes po. Kamusta po kayo? And ano po pinagkakaabalahan ninyo? Maayos naman po ang aming kalagayan ngayon, pati na rin po ang buong pamilya sa tulong po ng Ama. Good news po yan at lahat kayo maayos. Pero Mami Rona, bilang isa pong magulang ha, sa ano pong paraan ang ginagawa mo para maka-cope up po si Tay sa kanyang pag-aaral, lalo na po ngayong may pandemya? Si Alter po ngayon sa kanyang eskwelahan po, sa paraan po ng modules po siya nag-aaral ngayon, ma'am. Sinasagutan po niya yung mga modules po. Kasama na rin po ng patnubay po namin dalawang magulang po. Nako, napakaganda. Hi, Tay! Hello po. Yes naman. How old are you? I am 5 years old po. I love it. Very bibo ha, Tay. July 5, 2021. Yes! I love it. Nako, Tay, anong grade mo na ba? At ano yung paborito mong subject? Ang grade ko na po ay kindergarten 2 na po. Ang subject ko po ay math at English po. Umani nga po kamakailan ng libo-libong likes at positibong komento po sa isang post ang inyong pagkanta kasama si Tay. Ano po ang reaksyon nyo dito? Lubos po kami nagagalak, ma'am, sa naging resulta po ng hindi po namin inaasahan na mapopost po yung kanta po namin mag-ina. Kaya naman po, ang buong pamilya po namin ay nagulat po sa nabalitaan na lang po namin na kumalat nga pong post sa Facebook po. Naku, nakakatuwa po, napaka-positibo po ng pagtanggap ng mga tao. Pero Tay, tanong kita ha, favorite mo rin ba ang kumanta? Favorite mo daw, diba? Paborito ko po kumanta po. Para po mawala yung stress ko ng mama papa ko po. Sana po, sana po. Mami Rona, panghuli na lang po ha. Ano po ang mensahe nyo sa inyong anak and syempre po sa ating mga manonood this morning? Okay po. Para po kay Alter, anak, sana paglaki mo, ito magbabago. Kung anong naumpisahan natin ngayon, basta marunong makinig, may disiplina sa lahat ng ginagawa, Po. marunong magpasalamat, magpahalaga sa mga bagay, sa taong tumutulong sa iyo, sa mga nagtuturo, lagi mong lalagay sa puso at isipan mo po, yun lang po. At sa mga bata pong katulad ni Alter, mag-practice lang po mag-practice ng maigi sa pag-aaral. Kukunin ko na po ang pagkakataon na to at saka Teya, maaari po bang kantahan nyo kami ng kahit kaunting part lang po ng kanta? Maaari po ba? Opo. Ayan! Okay guys! Not unusual be the one. Not unusual to have fun with anyone. But when I see you hanging out with anyone, not unusual to see me cry. Not unusual to go up and down. Not another about such a crime. If you should ever wanna be loved by anyone, it's not unusual, but to find that I'm in love with you. Oh, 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 Wow naman! Ang galing naman ni Tay! Thank you very much! Yes! Naku, maraming salamat po, Tay and Mami ha! Ingat po kayo! Maraming salamat
Salamat din po sa panahon po. Thank you po.